ako ang mag-aasawa. Ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero. Buhos. Mubuho siya. Buhos ng kalbuhos. Bumba, yan nabot kalbuhos. Ara bumbag-buhos maura man na. Malayo rara. Ano ka pa sa kong saan mo? 60 na kilo. Kanya Rolex? Yes! Asa mo kung morelo? Rinda na? Lumiyan naman ito parusan ko eh. Agad! Agad! Dito! Aran! Sige, sige. Duh. Duh.